Double good news naman! Hindi na muna tataas ang presyo ng ilang pangunahing bilihin at inaasahang i-rollback naman ang presyo ng petrolyo sa susunod na linggo. Saksi si Bernadette Reyes. Pepreno ang lingguhang taas presyo sa produktong petrolyo. Sa projection ng Oil Industry Source, naglalaro sa 40 to 60 centavos ang posibleng tapyas sa kada litro ng diesel. 10 to 20 centavos naman sa gasolina. Sa tansya naman ni Oil Industry Management Bureau Assistant Director Rodela Romero, 50 to 75 centavos ang posibleng bawas sa diesel at kerosene, habang walang magiging paggalaw sa gasolina. Dagdag good news ang hatid ng Department of Trade and Industry. Ayon sa DTI, napagkasunduan nila sa pulo ng mga manufacturers na hindi na muna magtataas ng presyo ang ilang pangunahing bilihin. Everyone was in consensus, expressed willingness na wala muna tayong tataas na presyo ngayon ng kahit anuman sa BNPC. Kamakailan lang nang humirit ng taas presyo ang ilang manufacturers ng sardinas, canned meat, kape, noodles at iba pa. Sabi ng Canned Sardines Association of the Philippines, nilatag nila ang kanilang mga dahilan sa hirit na price increase, kabilang na ang mataas na presyo ng tamban, pagsirit ang presyo ng petrolyo at tin can. Muli raw maikipagpulong ang CSAP sa DTI para pag-usapan ang kanilang mga hinaing at posibleng solusyon, kabilang na ang discount lane para sa mga fishing boat at fishing vessel. In the meantime, we will hold off any increases. Siguro magbabawas kami ng production. The effect is we have reduced production of SRP products. Kasi palugi masyado yun. Para naman sa Philippine Association of Meat Processors Incorporated o PAMPI, nakaka-apekto rin daw sa kanilang production at distribution ang mataas na presyo ng petrolyo. Malaki rin daw ang itinaas ng presyo ng raw materials habang humihina ang piso kontra dolyar. Bukas naman daw sila sa mga solusyon ng DTI pero dapat pa rin daw bigyang halaga ang kanilang sitwasyon. Inaalala raw nila ang mga mamimili kung kaya't sinisikap nila maging abot-kaya ang kanilang mga produkto. Nauunawaan naman daw ng DTI ang saloobin ng mga manufacturer. Pero kailangan balansin din ang sitwasyon para hindi naman mabigatan ng mga mamimili. Rest assured that their concerns that have been raised will be taken up. All of these had been taken into consideration by Secretary Pascual. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi. Makaigan, samahan niyo kaming saksihan ng mga balita. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.